What's up mga katrops? Welcome sa aking YouTube channel. Ako nga pala si Buholano Vlogger. So, welcome kayo dito sa aking YouTube channel. So, kung bago ka pa lang dito sa aking YouTube channel ay mag-subscribe ka na at huwag mong kalimutan pindutin yung notification bell para always ka-update sa mga paparting ko mga videos. So, ang topic natin ngayon mga katrops ay para sa mga babaeng mahilig sa mga pugi. Gago! So, simulan na natin. So, yun mga katrops, ang ating topic ngayon ay para sa mga babaeng mahilig sa mga pugi. Tapos, pag naghiwalay na ay idadama ang mga ibang mga lalaki. So, panoorin nyo to. Sis, meron akong bagong boyfriend, ang pugi. We, charot. A few moments later. Sis, hiwalay na kami. Kasi meron ng ibang babae siya. Talaga sis, kapag gwapo, mahilig talagang mambabae. Ayoko na talaga mag-boyfriend sis. Kasi lahat ng lalaki ay manunloko. So yun mga katrops. So sa mga babae dyan na ilamay pa yung mga pangit. Bakit nyo ilamay yung mga ibang lalaki na hindi naman naging boyfriend nyo? So lahat ng lalaki manluloko. So naging boyfriend mo ba yung tatay ko? Naging boyfriend mo ba yung papa ko? Gago ah. Huwag kayong magsalita ng lahat ng lalaki manluloko kasi hindi niyo alam kung manluloko ba sila o ako, manluloko ba ako. Huwag kayong magsalita na lahat ng lalaki ay manluloko kasi hindi niyo pa nakilala yung ibang lalaki. What the fuck? So, alam niyo na yan, mga katrops. So, kayo, pag naghiwalay kayo ng boyfriend nyo, ay huwag kayong magsalita agad ng lahat ng lalaki ay manluloko kasi hindi nyo pa naging boyfriend yung iba. Gets? So, yun mga katrops. Bye-bye. Sorry, it's DJ.